Yan guys, testing muna natin bago natin i-cleaning. Yan ang standard procedure talaga para sigurado tayo na working ang unit. Wala natin kalasin guys para malinis. May dalawang screw lang dito yan sa magkabilang gilid. Pinipihit lang yan ng pakamay para matanggal niyo yung front panel niya. Ito guys, tanggalin nyo lang din yung connection ng swing motor. Makita. Oo. Tanggalin muna natin yung Ito yung swing, tanggalin natin siya. May lagyan ba ng dyan? Ito yung model niya guys, ��𝐴-08BMW. And sunod natin tanggalin yung control. Kasi ito yung isa sa mga hindi pwede mabasa. Tsaka yung swing motor kanina. Tandaan nyo lang guys kung saan nyo tinanggal yung wire. Pero kung sakali namang nakalimutan nyo, may diagram naman yan sa mismong control niya. Nakadikit yan sa may gilid. Yun guys, simulan na natin tanggalin lahat ng screw na kailangan tanggalin. Yung mga ganitong modelo, yung mga lumang model, madami-dami talagang screw to, kaya tandaan nyo lahat ng tinanggal nyo, dapat maibalik nyo din sa tama. At dapat walang susobra pag binalik nyo na yung screw. Dahil pag may sumobra, isa lang ibig sabihin nun guys, ay hindi kayo naikabit. Kaya dapat walang susobra. Yan na guys, nakalas na natin lahat. Ito na, lilinisin na lang natin to. Tingnan nyo kung gaano siya kadumi. Itong condenser, tingnan nyo. Kapal na ng alikabok. Yung evaporator naman, syempre sa harap yung dumi niya. Dito sa likod, wala. Yan, sa harap madumi. Yan, linis na lang gagawin natin mamaya. Ito, tignan natin kung matatanggal pa. Pero mukhang mancha na yung iba dyan dahil sa tagal. Ito ko muna. Ito yung mga hindi pwede mabasa. Ayan. Ito yung fan motor, swing motor, control. Yan lang yung hindi pwede mabasa. Yan guys, simulan na natin ang linis. Medyo madami-dami tayong lilinisin dito kasi yung parts niya madami din compare sa mga bagong model na naglabasan ngayon.
Ayan na guys, nalinisan natin. Tingnan nyo. Diba nawala na yung dumi. Ayan, malinis na ulit. Kakabit na lang natin ito mamaya. Ibang accessories niya, yung parts niya. Eto na. Medyo pinapatuyo na lang natin ng konti para mabuwasan yung tubig sa mga foam. Ito yung filter ko, malinis na. Kita na yung sa kabila. So guys, di ko napakita sa inyo kanina kung paano tanggalin. Bali yung pagkabit na lang papakita ko, pero same lang siya. Kung tignan nyo, para lang siyang may clip na may screw sa taas, yun yung naghihigpit. Yan lang yung umiipit sa ating pan motor, yung dalawa lang kabilaan. Tingnan nyo maigi. Hindi, long nose yan. Ayan. Okay. Ngayon guys, kabit na lang natin lahat ng tinanggal natin kanina. Tandaan nyo lang kung ano yung huli nyong tinanggal. Dapat yun din ang una nyo ikabit. Para wala kayong makalimutan pag nagbalik kayo. Ayan guys, lumalamig na. Ayan o, 20.7. Okay. Tapos na naman guys, success na naman. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat.